Ready na siya. Lilipat na natin sa malaking lagayan para matimplahan na. So, tinik-tinik na luya, asin, kalamansi juice, pamintang durog, tsaka sibuyas. Dapat pinong-pino para so okay. Tapos yan, may mayonnaise. So, timplahin na natin.
siya. Lilipat na natin sa malaking lagayan para matimplahan na. So, yan. Ayan natin yung ito. Ayan natin lahat. Luya. Sibuyas. Asin. Asin, masarap pagka asin. Ayan, mix lang natin. Juicy. Sabi ito, pulutan. Sarap din ulam. Beans. Ang paglapot. Ay, okay na yung isa. Kasi lumapot siya. Nakot na niya lahat ng karne. And last, lagyan natin ito ng spicy sili. Kunting kaya sili. Wait lang. Lagyan ng angat na sili. Para mas okay. Isa. Kunti. Lagyan na natin lahat. Mahilig kasi tayo sa ano eh, anghang. Dakang maskara ng baboy. The best ito. Para sa lahat. Tikman natin. Okay na yung timpla. Ang sarap. Grabe. Happy na. Pwede nang kumain. Sarap. Sarap ang lambot. Can I taste? Oo, taste mo. Diba? Sarap. Kung video. Sarap. Mm.